Hi guys, it's me. This is Sahoga and welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys, i-share ko naman sa inyo yung mga nagtitrending na content. So magbigay ako sa inyo ng 19 trending vlogs ideas on 2020 guys. Ito yung mga nagtitrending talaga na mga contents guys. Ito yung mga ginagamit ng mga sikat na mga YouTubers sa ating bansa or sa ibang bansa guys. Yun, sobrang nagbo-boom talaga guys. So ito yung mga nagtitrending talaga. So last time I vlog, nagbigay ako sa inyo ng 50 vlog ideas. So ngayon naman, magbigay naman ako sa inyo ng 19 trending vlogs ideas on 2020 guys. Let's start! So yun guys, ito na yung ating mga notes na sinulat ko dito, yung 19 trending vlogs ideas on 2020. So let's start na. So number 1, artistic video or vlogs. Yung video na ginamitan mo siya ng artistic. And number 2, a day in my life in quarantine or lockdown. Number 3, quarantine food ideas. Number 4, tutorials. Number 5, prank calls. Number 6, reaction videos. Number 7, DIY videos or foods. 8, ignoring my blank. Pwede pong father, mother, sister, or brother, or your boyfriends guys. Toxic prank on blank. Pwede po siyang boyfriend, girlfriend, or friends, or anything na kakilala nyo siya guys na gusto nyo siyang i-toxic prank. Number 10, what's on my phone. Number 11, mukbang videos. Number 13, reacting to my old photos. Number 14, guess who challenge blank. Depende sa inyo guys kung YouTubers intro, YouTubers outro, or YouTubers voice. Number 15, pass or collab. 16, mystery box from Lazada and Shopee. Depende sa inyo guys kung mag-unboxing kayo or mag-haul kayo ng iyong package guys. Depende sa inyo. Number 17, answering daring questions. 18, what inside our blank. Depende sa inyo guys kung house tour, room tour, refrigerator, or cabinet. Ganun siya guys. Room makeover. Lang po yung ating 19 trending vlog ideas in 2020 guys. So sana natulungan ko po kayong makaisip ng mga content sa yung YouTube channel. So before tayo mag-end ng ating videos, don't forget to subscribe my channel and also don't forget to click the notification bell para may always update kayo every I uploaded my videos. So bye bye!